nalapsa inis ma kitkinit ma nagtibayo tuy kaunta luti lang akin pauli ipamaginawaw siksi at ang wensan P60 kung ay na kailang makagargari umakit nga ang paiso kapit sa pailaking nababato makaalino ti patong na makaparuso pailaking bina babaketa isukon ko na da kanya uray manoy uyawenda di damit rikna tuy marikna babaketa tudno nga babaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan aya babaketa tudno nga babaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan aya ipumatol iti bakit kaskala at tadlan awan sa pulin bikin na sami arakot na inage di bakit nasingsingpet nabangbanglu awan mintis urang dukuri bete awan sa pulin na kinabagyan nakilariro tay kunkunada nga amoy lupati amot da di bakit akaromansa nagpayduma tiganas na babaketa isukon ko na da kanya uray manoy uyawenda di damit rikna tuy marikna babaketa udno nga babaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan aya babaketa udno nga babaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan aya ipumatol iti bakit kaskala at daglang awan sa pulin pikin na sami arakot na inage di bakit nasingsingpet nabangbanglu awan mintis urang dukuri betbet awan sa pulin na kinabagyan nakilariro tay kunkunada nga amoy lupati amot da di bakit akaromansa nagpayduma ganas na babaketa isukon ko na da kanya uray manoy uyawenda di damit rikna tuy marikna udno
Itinagan iti simubukel na korporasyon iti bileg iti 5 Worldwide Organization Incorporated nagasat nga agsapa iti Webes tayo amin kabileg sumangbay man iti programa tayo nga bileg iti Amyanan Show brought to you by bileg iti 5 Worldwide Organization Incorporated. Dati man di anak ken kapsat yun nga makian-andingay kada kayo wala makikingkin na tawa ni Miss Lee na yan. Dito ay live na live. Dito lang po yan sa Kuala Lumpur, Malaysia. Luzon, Visayas, Mindanao, worldwide. Ayan, nagasat nga rabiiman, wenno aldaw man, wenno bigat siya amin, nga awan iti labas na. Yan kasama dito kakabsat tayo nga ada dito abong iti Facebook tayo na yung baga nagasat nga agsapa tayo amin. God bless us all mga kabileg. Inaambay kablawan ni Derek Jose Bagayan Chen di tayo na Taiwan. Kasama kini Admin Bina Deliso, Admin Edna Bravo, and of course to all our Board of Trustees, President Richard Pescador, Vice President George Bagain Chen. George Bagain pala. Walang Chen, kasi si Chen si Josie Bagain Chen lang. Alright. Sa ating Sekretarya, si Mama Astalita Humanito Hadap pa. Kasama dito po treasurero tayo ni Sir Christopher Dakuma iti partena iti Santa Lucia, Ilocos Sur. Kasama iti auditor tayo ni Mama Shaolin Jane Montero ita na Santiago, Ilocos Sur. And of course our advisor and admin PRO Madam Bina Daliso di Tanay Hawaii. Yan. The Board of Trustees and of course bilag iti 5 chapters, presidents, officers, members worldwide nagasat nga oras yu wenno aldaw yu iti Webes wenno rabi yu iti Miyerkules dita nga paset nga lubong ngayan nyo. Ayan. Inagmed nga kabkablawan nagitoy dati abong iti Facebook tayo nita nga kanito. Hello kay Ma'am Riza sa Latan Espeho na. Good morning to all kabile coming from Ma'am LJ Espeho. Kay Ma'am Ana Rose Guzman. Kay Ma'am Maybelline Racho dita na Paris. Ni Ma'am Jules Laurenti dita na Spain. Ayan, hello hello. Kay Ma'am Idol Sigera dita na Pangasinan. Na Pangasinan na province of Pangasinan ay naapo. Kaya good morning everyone coming from Ma'am Maybelline Racho. Ayan, good morning and nagasat nga oras mo ta Ma'am Maybelline Racho. Tune in na klata while listening music. Hinay-hinay ang kailangan ti comment baka ma-block na. When hinay-hinay kay palang ti comment ito nagpag-games tayo na madamdama tapnuhan kay nga ma-bla-bla. Alright. Kay Ma'am Cherry Faye Navarro, Sherda, ngayon, hello, welcome to our show. Bilag it Amyanan Show, Ma'am Cherry Faye Navarro. Pakishare po ang ating live show. Thank you so much. Kay Sir Rudy Jane Tagatag, dito na Canada. Hello, hello, Sir Rudy Jane Tagatag. Hello, Ma'am Lynn. Good morning, idol. Kung na hello, naimbag na oras mo, Sir Rudy Jane Tagatag. Dito na Canada. Naganas ka no, ti agbabaket ko na ni Ma'am Rose ay na, we, naganas ate, agbabaket ka, won. Amo yung ti baket. Nakulkulbot ko na dangang na imiiwas kandeta ko. Char! Gusto ba dahil Ma'am Rose? Apay ka sa nung ma'am, laka. Kaya Ma'am Josie Canoy, good morning po sa lahat. God bless us. Kuna sabi niya dito. Ayan. Kay Ma'am Lita Visoria dito na Hong Kong. Good morning po Ma'am Lynn and to all. Good morning to Ma'am Lita Visoria. Hello, hello kayo dito Hong Kong. Kay Sir Ronnie Len TG ay na Sir Ronnie Len TG ngiti pa mo inobra gitaltalon di kalman. Napa mo inobra na pang kanang pastor ti baka. God bless us all ko na dito. Time check 3:30 ti
iparbangon dito, iparis, wala na tulog. Alam ma'am, hanggang samot maturugan, kas lang samot lasak sa kula. Kung Ma'am Maybelline Ratcho, bakit agad, all the time, yata na ano ka. Kahit madaling araw na bukas na bukas yung mata mo, dilat na dilat yung mata mo, hindi ka natutulog ma'am, ay na, maturog ka iturog mo. Ay na. Good morning day, Madam Jules Laurente and Madam Maybelline Ratcho, safe always and God bless. Coming from Ma'am Rose Guzman, ayan. Kunajay kanta pinatugtog mo madam kuna ni Ma'am Wayne napanak nagala ti bisukol ma'am baglagit tanlo ni imos day jay bisikul ni mo si bisikul nga magitan naglaro na gi bisikul ako dete ko sir dete naganalihan nga Taiwan nga bisikul. I don't like Taiwan bisikul, yung native na bisikul natin, tapos isigang mo itikwa yang sapa, nagyan tilayana nga dati alsam na nayang nagimas. Ingatok matatisakak na mga. Miss ko amin dagita nga masida ta Pilipinas. Ay na. No ditoy makauma ti inchik. Makauma ti inchik. Makauma ti Chinese food ko na kuma. Ti Malaysian food talaga sa totoo lang. Gusto ko yan, bisikol. Bisikol nga ginitaan, bisikol nga DJ na madigwan itibigar lo na imas de dyan puro man makanda iti bagbagakon si kanya yun ay na bigat pa lang bigat pala lipas ko pala nga nag-breakfast da kayo nangang kay ka din kabileg namigat kay ka din anya pinamiga yo anya iti sinsindayo ala magpabingay kay maglalak magitay pinaksim nga ikan kasjay ay na ate ngay tinunong nga tarong idumudum mo ti bugoong the best dagi jay at sinalad nga utong nga babasik nga na pino sarap yung mga yon masarap lahat yung mga yon kaya ang yung mga ganong klaseng pagkain ay masarap talaga yon. Kaya the best ang Filipino food na kunada, di ba? Mga kabileg yan. So, stay tuned lang dito sa ating live show, Bileg Iti Amyanan Show, brought to you by Bileg Iti Lima Worldwide Organization Incorporated. Ayan. Advertise muna po tayo. Sa mga gustong magpadala dyan ng GCash, ng ating remittances papuntang Pilipinas, so saan man sa sulok ng mundo, just PM me guys, how's the rate? Ayan, Madesa Express Enterprise. Ayan po, handa pong tumulong, mai-assist kayo kung paano magpadala ng pera. Kung busy kayo, through online banking lang po yan. Isan lang sa akin ang receipt. I-PM lang po ako. Isan lang sa akin ang mga receipt nyo. Kung magkano ipapadala, ayan. Yan, aga na assist you guys to send your money to your own respective country. Ayan, thank you so much. And of course, sa lahat po ng gustong mag-member ng ating organization na Bileg Iti Worldwide Organization Incorporated, ayan, ang magiging beneficiary po dyan ay father, mother, brother, sister, unlimited po na beneficiary yan. Basta general po na pamilya po natin, yung ilalagay po natin na yung ilalagay po natin na beneficiary po natin. So, yan po. Pwede po kayong i-PM nyo lang po ako, i-PM lang po ang aking mga kasama ng mga Board of Trustees or sa mga members dyan na kilala nyo, pwede po nyo silang pagtanungan or either you may contact our page, Bileg Zaranay Worldwide Urig Bileg. Ayan, dito sa ating Facebook page or either you may email us the Zaranay Worldwide Bileg at gmail.com. Ayan. Or either you can click the WhatsApp. Dito sa page po natin, meron po yung i-click nyo yung WhatsApp.
i-click nyo lang po yung WhatsApp, directly come to me yung message po. Naka-WhatsApp po yung yung Facebook natin, na page po natin na Saranay Worldwide Urig Bileg, naka-WhatsApp na po yan. So, automatically, kapag nag-message kayo, directly na pupunta yung sa akin yung message kasi number ko po yung nakalagay dyan na pwedeng pag-message saan. Kung gusto nyo mag-inquire tungkol sa mga gustong mag-members, kung ano yung gusto nyo malaman tungkol sa ating Saranay Worldwide Organization natin, free to message me po. I-PM nyo lang po ako dyan sa WhatsApp or either sa ating Messenger, Facebook, or either you may email us to our email address. Ayan. O, kung anong gusto nung humingi ng form o Google form, we also online na daw po. Online na po tayo, under Google form na po tayo. Hindi na po masyadong hassle ang pag-a-apply ng ating, kung gusto nyong sumali sa ating organization, basta as long as na you know you have a Gmail or what, you can open the Google form anytime. You can sign in. Soon to be have also what do you call that? Soon to we have also website soon po, soon. Siguro after makauwi ako galing Pilipinas, siguro yun, ano pa namin, pagmimitingan po namin yan, kasi gusto ko po talagang mai-website din to nga, kahit hindi pa tayo as in bushin yung members natin, at least mas madali po kasi yung yung kapag naka-website po yung organization, mas madali mag-member ang mga members. Yan po yung plan AA namin ngayon for this year na mai-website yung ating organization. Ayan. At saka kakausapin pa po yung IT kung magkano yung gagastusin dyan sa website. Pero ang know is we gonna buy only the yung domain. Yung domain niya lang naman ang bibilihin mo doon. Ang alam ko. Ayan. Okay, di po ba? Bonggang-bongga. Kaya halina, mag-member na kayo kung sinong gustong mag-member dyan na na gustong sumanib sa ating organisasyon, free to contact us. Alright? Okay, tuloy-tuloy po ang ating programa Bileg Iti Amyanan Show, brought to you by Bileg Iti Lima Worldwide Organization Incorporated. Ayan. Hello, Mami Menchi. Naimbag nga malem mo, Mami. Hello, Ma'am Menchi Buner. Ayan, happy viewing po sa inyo. Okay, just tune in guys habang nagkukuskus kayo dyan or ano man yung ginagawa nyo, kumakain kayo o tumatae kayo. Ano ba yun? Tumatae ba nga ba? O ano ba yan? Agsaksak do kayo, aglablaba kayo, wano? Agsaksak do kayo, aglablaba kayo, wano anyaman ti ubra inyo, iti balbalayo, wano adda kay mantirwar, agdradred kayo, ayan. Just tuning in to our Bileg Iti Amyanan Show, brought to you by Bileg Iti Lima Worldwide Organization Incorporated. Thank you so much. Happy tuning in, guys. And God bless. Gusto'y kani nga apite pamasakit mo dito'y kaungka nuti pa banaw
kapuso.
Siksikalap na kaedad ay nakakumot kapailan. Loket di bimangunkan, itarayamon tanagigdaan. Ayat mula makadanungan, jay dulang nga ikapanganan. Kalpasan ang nabsukan, nanganam panawam lakta. Di ka payen nga agpalpan, diretso ka ti kaaruban. Saan apalso ko'y paliw ko, no sinupay tay sa dot a tao. Saan naman nagsang bandehado, agdirupay na imas nga idasar mo. Hoy, sa dot agriin kan, dakes kan no di ka agbala. Iyorno sumunta masak bayam, lumakay ka na rutay-rutay. Hoy, sa dot agtrabaho ka, no kayak mo amangan ka. Lalo no agdapay panggap mo, at sumapol kasing kunganay mo. Hoy, sa dot agdapay namnama, nulaket di agdaget ka. Watwate mong dakalatakyak mo, unate mong taur-urat mo. Hoy, sa dot bumangon ka, kita elman ti aglawla. Siksikalap na kaedad, aladarsen bumangon ka. HBO Records and Oliver Production. Bayan no ta istoryake, ti arami ti bilit ko. Bilit ko naamo, dot-dot na makaay-ayo. Apros kel isip inat pagpadadakel. No umingar na katataer, no agtong ed umanerter. To'y bilit ko, to'y bilit ko, no sumro aglag-tulag-to. Oh, bilit ko,
nagdaman, no mapetetang di munto malipatan. Batutan ni tatang, dakkel timurdong na, mabalin amalaan, tanda abot na. No peace item, adda ipugsik na, uray na ang maulaw, di malamaan na. Batutan ni tatang, tawid natin lulukuan, ket magusgustuan ay ayamen tinanang. No may tirabili nga adrun dadatatang, at itong abatutan ang isot o sarenda. Tuwid batutan, nalukmay anabaken, ket irigat na pinitamaan na luntes. Batutaan ang iranta, na isabot tuntuken ka, isuntugi ay ayan ka, ito nagpastigal ay sa. Pumayo kan aling tainta agay ayang, ay ayagan ta tay matutan ni tatang. Nakalilinis, nagdaras na igdaman, no mapetpetang di tanto malipatan. Batutan ni tatang, dakkel timurdong na, mabalin amalaan, taanda abot na. No peace item, adda ipugsik na, uray na ang maulaw, di matamaan na. Batutan ni tatang, tawid natin lulukuan, ket magusgustuan ay ayamen tinanang. No itirabili nga adrun dadatatang, at itong abatutan ang isot o sarenda. Tuwid batutan, nalukmet anabaken, ngem irigat na pinitamaan na luntes. Batutaan ang iranta, nga isabot tuntugen ka, isuntugi ay ayan ka, itong malpas di kalaysa. Isuntugi ay ayan ka, itong malpas di kalaysa. Itan bakit pututan ka manen, barbaring lumatsambaanin. Arapaap mo kuha mong aubing, ay iaplag mon dayta ikamen. Daitidan mo pinutot ko, basbasul mo no di unay gwapo. Kinit daw mo nga ihap-hap ko, nagmaayan na tomboy di putot ko. Di may kadua binukel ta, kinit daw mo nga ipulpak ta. Daksang gasak ta nalobat ka, nagmaayan na lupit di anak ka. Di may katlo binukel ta, pur Diyos santo iskandalosa ka. Tangiwag mo kung kunakken ka, nagmaayan na bakla di anak ka. Di may kapat abungan ni ayat, ay nagbayat di inagika. Pinasikik yan binaliktad, gimuriya met itsura di anak.
Di may kalima pinukelta, ako kurot at pistit langana. Diyan kaya't idingan mamilit ka, tay putot ko at dakurkurang na. Awan metlaeng ti maperpektan, ako nga ni ara sa astan. Posisyon ta binabalbaliwam, gustong unay style akaratilyan. Di may kanem binukelta, ginit daw mong nasikat agubra. Nagtugaw ka kasla kabalyera, tay anak ko kabalyot langana. Di may kapito pinutot ko, duwata darling tinaplano. Kinid daw mo ngay irapido, nagtatarot-tot meten di utot mo. Di may kawalong abungan ni ayat, at kanta ka nga agkong kumpas. Pinabatok na puray no na agad, dagsanggas at nakayanak at mangalap. Di may kasyang inaramid tamanen, kinunam iti maudi daytoyen. Dati putno na umaakmeten, nagdisbumbar pa yan daytoy armasen. Idi dakelen tay maikasyam, himiritak sa nga pulwen talaktan. Kalpasan na kat palaygit kan, pututan ka bakit isuti endingnan. Inasakit unay anaken ko, pangit amin anak utot ko. Guwapo ang met ko kunaboy naken ko, kenday to'y breed ko medyo mistiso. Iyatapit ang makaiga po, anadurgi amin aputot ko. Ni bakit ko ang milagro, kasupon ko gayam ni atanot ko. Ni bakit ko ang milagro, kasupon ko gayam ni atanot ko.
sinatan ket awan kag lumlumdaan tipon pag sinaan ta ay jakla kuma ibag baga awan anay ado a kwarta ken ado adelata apon pag sinaan ta kas na ornos nga agasawa idi kalman imbaga da kanya anapan ka kanjay lawag naglugan kat basit atrak ketjat amot napaspasama ngem idinta simang petkan iti sumuno nga agsapa kinarkarton adelata ket di mo payen nakakarga inaldaw biag po nga palpali iwak iti kastoy akasasaad nuari gendak pay nakaimukat nakalugan ka manente pasit atrat di munsan mailiw-liwag di naramanam idi napangkat lawag nga isot pagat atapak nga dan kasupon daytoy bulsa itan baket lipaten nak basit atrak ng tedken katraksa tuy hatog ko di mo meten kayat ining imas mumet di basit atrak di munsan mailiw-liwag di naramanam idi napangkat lawag nga isot pagat atapak nga dan kasupon daytoy bulsa itan baket aglinipatan basit atrak ng tedken katraksa tuy hatog ko di mo meten kayat ining imas mumet di basit atrak tuy hatog ko di mo meten kayat na ing imas ken ka di basit atrak
mabalin abalaan, taad ka abot na. No peacekeeper, at ipugsik na, uray na ang maulaw, di matamaan na. Batutan tinatang tawid natin lulukuan, kahit magusgustuan ay ayamin tinanang. Ngunit tirabili nga ang runda datatang, at itlog abatutan ang isot o sarenda. Tuwing batutan, nalukmay anabakit, kahit iligat na titamaan na luntek. Batutaan ang iranta, nga isagot tuntukin ka, isunto di ay ayan ka, ito magpas si Kalaysa. Umay kan ading talinta alay ayam, ay ayamet ta tay matukan ni tatang. Nakalilinis, nagdanas na midyaman, lumapet-petang di kanto malipatan. Batukan ni tatang, dakkel timordong na, mabaling amagaan, taad ka abot na. No peacekeeper, at ipugsik na, uray na ang maulaw, di matamaan na. Batutan ni tatang, tawid natin lulukuan, kahit magusgustuan ay ayamin tinanang. Ngunit tirabili nga ang runda datatang, at itlog ang batutan ang isot o sarenda. Tuwing batutan, nalukmet anabakit, ngayon tirigat na titamaan na luntek. Batutaan ang iranta, nga isagot tuntukin ka, isunto di ay ayan ka, itong malkas di Kalaysa. Isunto di ay ayan ka, itong malkas di Kalaysa. Denggem mugyat ko, denggem ibagaan, ay ayatin ka, kasta naman kanya. Denggem ko'y aso, hiling puso, kabayag lang din, agita naging dilim. Denggem ko'y kuto, kutok ko'y puso, awawagan na ka, denggem ka din ala. Umaykat ko'y simay, puso ko'y mayakay, tatlong may tripan, hilig ang senlaan. Iniwet di ka rin yuni, ayat di damdamo. Hinahirap na arako, abuyugan tiyas laso. Iniwet di agit na samsam, item nagapulo. Asa bayag tiyak, aprus at apil. Dampi, tulog. Iniwet di areke, titilen tilapayag, umaykan ugyat ko, maiiwag ko na itin ka.
ayat ni damdamo. Di na iyong maarakot, apuyugan tiyas daso. Di agit ka samsam, itngen kagapulo. Asa bayang tiyak, aprus, apiras di buko. Ikiwin, tiyaring pangkikilan kilapayag. Umaikan, ugyag ko, may liwag kulay ken ka. Ikiwin, karinyuni, ayat di damdamo. Di na irot nga arako, apuyugan tiyas raso. Ikiwin, agit ka samsam, itngen kagapulo. Asa bayang tiyak, aprus sa papiras di buko. Oras na yun, alas 10:28 ay tibigan. Ayan, nasa second segment na po tayo ng ating live show. Bileg iti Amyanan Show, brought to you by Bileg iti Lima Worldwide Organization Incorporated. Thank you so much sa pagsuporta at sa pag-tune in mga kabileg. Ayan, continue and tune in to our live show, live streaming show. Dito lang po sa Bileg iti Amyanan Show. Papiras di buko. Siyang tay nakigasang-gasa, baring numam ay tuibyan. Ornong po akwartak, sigay tinangi po na. Dua kasot akadap pa, inaramid da asungadan na. Talo bulan ket kakudwa, day tidaklis ko, idinalpas da. Sabangan tiga bonorte, nang ipakatan ni Jaysigan. Taga-abraken aringgay, imay danak ipaguray. Ngem gapot kaaduda, narbat rantay jay santa. Bagbalay ijay bigan, ket nairaman daanar narba. Ragsakot na palalo, takilamas na ruway apuno. Ngem aglalaban dan Diyos ko, simken tidanag ko. Jay iket pinerdida, dagiti lamis nakabulos da. May sat na bati, anaubon iti pasok na. Pinaisang ako adagos, 70 ano ang tinangiguyod. Ingat sentrot lawag, dagiti tattao tikimuyo. Pinapartik nga insigitan, idi makagtenggam di cindaan. Nagiin nagawan dan ngemawan bayad puro utang. Inibus na pati siksik, pati bagis, pati sikip. Ngemawan mati nagbayad, siyakit nga rotay na sweetie. Idi sumangpetak jay balay, ni bakit ko ti agor oray. Napalalot pungtot na kasla, kaya't nat pumatay. Binalukot nagbagbato na, pati aklo, pati banga. Pimantimba, tinatay lusok nga orinola. Pati dingwen biningay na, tay manokin pato kukwa na. Pimantimba, tinagudgod nga, sok nagsaro tapusa. Pimanaw ni bakit ko, adi man la nagpagada. Piman agasat ko, di kapalay ko, asukin pusa.
doktora, taso matuswa. No ang tudo kami, ang tudo kam adwa. Tenga grabe agliin kami, at titinudo kami. Numay abalo, ket mag-asawa mga tawa di anak ni Bolstar, takot maguswa. No ang labos, ay! Ang labos kam adwa. Tengan rami agriin kami. Linagos kami. Naway sa aban, ket makakasawa mga tawa di anak ni Koboy. Ay, takot maguswa. No ang sakay akmes, ang sakay kam adwa. Tengang rabi agliin kami, at sinsin na kay kami. Numay sa abalo, ket wakas asawa mga tawa di anak ni Sorbetero. Takot maguswa. No ang tilpat akmet, sarap ang tilpat kam adwa. Tengat rabi agriin kami, at tinilpat kami. Sarap yung tunay. Ang dainak na sabat, umakit ngem na lapsa. Inis ma, kitkimit ma, nagtibayo ko'y kaunda. Lutilan na pinen pauwi, ipamaginawang siksi. At ang wensan P60, kung ay na kailan makagargari. Umakit nga ang paiso, napigsa pa'y laking nababato. Makaalino ti patong na, makaparukso pa'y laking nila. Babaketa, isukon ko nada kanya. Uray manuy uyawenda, di damit rikna, tuy marikna. Minamuti ganas, di bakit akainayan ayan. Yika! Ipumatol iti bakit, kaskala at tadlan. Awan sa pulin bikin na samhi, arakot na inage. Di bakit nasing-singlet, nabangbanglu awan mintis. Uwanu uri bebe, awan sa pulin na kinagagyan. Nakilariro tay kunkunada, nga amoy lupati amot da. Di bakit akarumansa, nagpay
Di pumatol iti bakit kaskala at daglang awan sa kulang di kinasang iarapid na hinage di bakit nasinisipit nabambang awan minipis kurang dukuri bebet awan sa kulang minakinabit Dakilariro kay kunkunada nga amoy lupa ti amot da di bakit akaruman sa nagpaiduma ganas na babaketa isukon kunada kanya uray manuyoy awenda di damit na tuy marik na bakit akainayan ayat di dangami ng mutiganas di bakit akainayan ayat
Masalunod kami kay pamilya, himpay pulos na mapagsindihan. Basta lang rudet iti ukuran, galang kang isang tubalikan. Manang ko agapay oras mo, at nanangin kay tabyak mo. Maan ano nang isip tabunin mo, winunarasay kakipintay mo. Pinapatay may saklakay mo, angat kong kitkat si bubuo. Mapunawan kay tapuso, di makapuntas mga napuno. Mapunawan kay tapuso, di mapintas. Anapun mo. Alright, nanituludan ta oras tayo nga alas 10:51, no? Iti bigat, ayan, malapit na po tayo sa third segment po ng ating live show. This song, next song is dedicated to my, requested by Ma'am Aida Segura, Condiciones nga ayan. Kumayan. Nivea Luminous 630, enhanced with 10 times anti-spot efficacy for spotless and 3D glowy youthful skin. Ba't walang ano? Puro, sige na nga, kantayin ko na nga lang. Wala akong makitang with lyrics. Ano ba yan? Lulungga, jay daya, malaglagit ko. Jijaya, akas kaman, latay maipinta dito'y panunot ko, nga agrayo ditang sadya. No mapagbalik, no adyamante, jay bugaw, isang lamagi. Ay wan manong, jakon nga kita mangyawat, ken kaday to'y ibagi. No maubon mo, dyan ato amik bitwen, kas kasukan, di puso ken naken. Ay namanong, muray di ka naganda, rem siya di magibaga, asikat daya iyate. Ayan, ibang setay may mga kabilet, ano si Pagabo. Sala-sala muna habang nag-uustos sa kubeta. Ano bang ginagawa niya? Nagluluto, ano? Sige, sayaw pa more. Kung masukal mo, mas lagabula, kasi corona, kanya kapag katuna. Lag-lagi pem, asikate ka, ba't ganito'y biyak ko? Ingat ka ni busana, no matili mo, maali mo ken, kasi regalo na inakabalbalayan. Wan manong, si kandahin ng surute na pakitungan, ken kaping pinungangin.
agdingdingag kayo, naglutluto, o nagsagsaga, doon na niya man ubra nyo, kanta at may sa santay tumanan ag non-stop. Alright? Alas 10:55. Panadol kanak-kanak melegakan kesakitan dan demam selepas suntikan vaksin. Take care. Sana yupay! Daitaman! Sir Ronnie Lang! Uyudong ni bakit mo, tangsala kayo. At kit ba manlay baru Nuki ka mapasakit usap na tumirin Papapanangan Yasuras ni Rabi Napagkan sa malen Naghahabi-habi At barbari na kanya siya Kay may sisyasi At akukin ka at dalalaki Nung
non-stop music na po tayo. Yeah. Maya-maya po, ayan, naisusulat ko po kung sino yung mga nanonood at kung sino yung mga nandyan nakaantabay sa ating live show. Thank you. You still stay tuned to Billy Gitamiano Show, brought to you by Billy Gitalima Worldwide Organization Incorporated. Alas 11:02. Apay manong anyat isak saklot mo, igamang sa mo'y kalus-kalus. Ramas-ramasem sa mo itudok-tudok, ipalbo-palbot irito-rito. Nagatidog, tenganat nagabot, lawlaw na kasla umasok-asok. Nagsilengket din ayag ay tamurgong na, nimlang isat med nga rod itipuon na. Alwadam amanong baka makita da, kai kalus-kalus mo itiag sapa. Kay kaya't mo pa'y nuag babasa, may mayat ko na at tumira. Palsuot, palsuot dayta, nagmayakit din dayta ngaylangana. Mordong nagbukel anagabot, tapalsuot muasuyot. Palsuot, palsuot dayta, nagmayakit din dayta ngaylangana. Mordong nagbukel anagabot, tapalsuot muasuyot. Nagatidog, tenganat nagabot, lawlaw na't kasla umasok-asok. Nagsilengket din ayag ay tamurdong na, dimlang isit med nga rod itipuon na. Almadam amanong baka makita da, kai kalus-kalus mo itiang sapa. Kay kaya't mo pa'y nuang babasa, nalak-lak ako nam at tumira. Palsuot, palsuot dayta, nagmayakit din dayta ngaylangana. Mordong nagbukel anagabot, tapalsuot muasuyot. Palsuot, palsuot dayta, nagmayakit din dayta ngaylangana. Mordong nagbukel anagabot, tapalsuot muasuyot. Palsuot, palsuot dayta, nagmayakit din dayta ngaylangana. Mordong nagbukel anagabot, tapalsuot muasuyot. Tapalsuot muasuyot. Oh my papa, oh my papa, oh my papa, ah, ah, ah.
ida na kita. Sus Maria Josep ni Papa Ket bakla. Oh my Papa, apay akas taga. Unak lakit din saan ka bakla. Oh my Papa, kasandupay ita. Ito nga nagmatsyong ka ken nagwapo ka. Sayang sayang, Papa tagwapo. Tabarago met iti kayak mo. Sayang sayang, dahito'y ayat
nasasog lingling et palbo-palbot umumpes tay tapos burakit tararakit pakbet takyak met talala ay por Diyos delikadon sa agsiplag babayin silang alani ay magustwa kibin-kibin kuyog-kuyog kibin-kibin alanat dupi kuyog-kuyog alanat sikop kibin-kibin kuyog-kuyog ar-arin yan kinasasong lingling et palbo-palbot umumpes tay tapos burakim tan keripag bitakek met palala ay por Diyos delikadon sa agsiplag babayin silang alani ay magustwa kibin-kibin kuyog-kuyog sanaltek laas sanaltek nakamulagat asaltek nuwisod sumirsilip pito-pito amay taltalme kibin-kibin alanat tubig kuyog-kuyog alanat sikop kibin-kibin kuyog-kuyog ar-arin yan kinasasog lingling net palbo-palbot umumpes tay tapos burakin talakaripag bitakek net palala ay por Diyos delikadon sa agsiplag babayin silang alani ay maguswa kibin-kibin kuyog-kuyog sangaltek laas sangaltek nakamulagat asaltek lumisod sumirsilip pito-pito amay taltalmek sangaltek laas sangaltek nakamulagat asaltek lumisod sumirsilip pito-pito amay taltalmek pito-pito amay taltalmek pito-pito amay taltalmek pito-pito amay taltalmek
Tapos pagpeperdi at humanda ng kanya, panggip ka datay ken karuban. Ay sus patpatsikip injak pati jak kita, ulang city ilanat ng imaga. Injak mamat pati awan met di nakita, nanuag sa uka kasla anghel na biglaga. Na amo arupang lumay turet amang libon, hindi ka pa'y nakita anak kami soon. Nagawid ang rimay sa amalen, nagpalawak, tawan ka sumabay. Abay anyang atat na masamang kunkuna, iyada yung katinagay sa suna. Lilukat ang sinaw na pangulan ka, anyang apoyang pumunta sa tuman. Ngayon nagpagbengat ka na minsan inayat ka, nagpakawan ka kating kainawan. Matigayang no ang talikat sobra unay, nupuyot ang tang aligos ko sa isto unay. Way ang sarita dyan pati dyan kita, naskin iwaras mo't matang ang sipot ka. Way ang sarita dyan pati dyan kita, naskin iwaras mo't matang ang sipot ka. Kalawit mo makitang dito talika tuma, bunga di mangga nagpuli-pulang itipintas. Maay-ayaw ako nga mangguy-guya, maalalino ako nga kuyo-kuyang tuisip kinrikna. Naganos ko ng adong ay mariro ka, daramdaman na tangkinang di mo yung makita. Murayet di pa nakaloong na, diyak magkatutur, diyak makayat na diyak magturang na ita. Palumet tulaing hindi triumek may puso, kasi sa tulang di umaiking kaadik mo. Tapnon mamingati ako nariga yung tuon, nga panangay ay manubing ka pa ng sipsipon. Kung kalawit di mo ka ipaidan, taag subadat tutitulong mo kaniyan. Di mo katitin nga ang pangatong, ikaroon kanya kasarayan daytoy ayat ko. Palumet tulaing hindito'y ulit di puso, kasi siya tulat di umaikin kaadik mo. Tapnon maminggati ako narigat kang tuon, nga panangay ay wangkukin ka parang sipsipon. O kalawit di mo ka ipaidan, taag subadat tutitulong mo kaniyan. Di mo katipin
lang, halina kayo rampanga. Taray nga taray, lakay at pilay, magmag na at katay, may sa abading agik-ikis, na pangdiling pigis-pigis. Nakaluga na itipasagad, nakadalupi sa akas na bekla, napungay dagitoy matakapare, makitimalagsak. May sa apukit, pinagkidmat, mag-contact lens nga rampaak, mapanmanen-ngen at sinubunga kapat na. Tanay ataray, lakay apilay, magmag na agkat-katay, may sa abading piagik-ikis, nagpangdiling pigis-pigis. Sep-sep ang ninong partitul, tulang, ul akisti, lalas amang lapang. Uraywas akis iti ganda, basta maliris ken madasma, lapang-lapang tihilig ko, tatakila kadamat yun. Taray ataray, lakay apilay, magmag na agkat katay, may sa abading tiagik-ikis, ang pandiling tigis-tigis. May sa ak nga bading, nalaing asunik bag, sukul to'y bibig ko, nalaing ak ngagtabako. Left and right ay to'y imak no, kulak iti lalas, iberkulat ta basta gwapo, nagyumas ti ako bo. Taray at taray, lakay at pilay, magmag na agkat katay, may sa abading di agik-ikis, ang pangdiling tigis-tigis. Ram-ram pa ang malem, ram-ram pa ang papat na. Sep-sep-ter akan kanayon, was malalas makapasurong. Matyo juding-ding piling-biyot, ikuning-kuning, na timaget, Diyos taong bagen at ilalos. Taray at taray, lakay at pilay, magmag na agkat katay, may sabading tiaging ikis ng Nangitulogin ka oras tayo alas 11:28. Ayan. lakay at pilay, You're still tuning in to Bilig Italiana show brought to you by Bilig Itilima Worldwide Organization Incorporated. Nagasat nga panangal daw yung aming kabileg di tanay Pilipinas. Sino man nga paset pilubong tidumdengan sa ito nga programa tayo, nagasat na oras yung aming nga awan itilabas na. labang kayo. Stay tuned. Nasa third segment na po tayo ng ating live show. Maraming salamat po sa pag-tune in. Ginting
ken kat nagan da urang utang ay manang urang utang tay ang singir in kanelen mengan gendak sanggasat di muna siputan na nadawen tap nunin mengan ay manang urang aduunay tingkay kana day tanay lang ang mabatna nay lulumet gayang piutang ay manang kunga urang di mo katpay mapanulog sa tengan taaramid mo di paggugustuhan agba nagtuket di apagbabawyam agba nagtuket di apagbabawyam ay manang urang urang utang.
Dimet, Iday, Dimet, Ulos. Bastos, anak ko ba? Isunay dat sa gumay may kempobida. Alinong tinagbabasa. Anyan panawagan, kay akot na paggugusto. Dimet mani, dimet bibig ka, dimet maong dimet alanggam. Anak ko maaber. Isulit dati kun kunada, pabitong ilan tumba ang kandela. Ako anyat panawagan. Tay buok dimet boltos. Dimet iming, dimet balbas.
kwarta ken ado adelata apon pag sinaanta kas na ornos nga agasawa idi kalman imbaga da kanya anapan ka kanjay lawat naglugan ka basit atrak ketjat amok napaspasama ngem idinta simang pekkan iti sumuno nga agsapa kinarkarton adelata ket di mo payen nakakarga. Alas 12:09 na po tayo. At sa aking screen naman po ng ating live streaming, 5 minutes more to go para matapos natin yung third segment ng ating show. So, within 5 minutes, nasa fourth segment na po tayo ng ating live streaming show. Pasit atrak di munsan mailiw-liwag Ready na po ba kayo? manang idi napankat lawag nga isot pagat atapak nga dan kasupon daytoy bulsa itan baket lipaten na basit atrak ng tedken katraksa tuyhat tuko di mo meten kayat ining ima sumet di basit atrak. Madi ka matarusan, Ma'am Sophia. Liw-liwag, di naramanang ininapankat lawag. Hello kay Ma'am Juicy Canoy, one of our sponsor on the month of Aglinipan, basit atrak ng tedken katraksa. May. Tuyat ko di mo meten kayat ining ima sumet di basit atrak. Tuyat ko di mo meten kayat na imas ken ka di basit atrak. Okay, yung mga nandito kanina sa ating live show na nakantabay, si Ma'am Aida Sigera, si Ma'am Rose Guzman, kay Ma'am Lina Maybelline Racho, kay Mama Ronnie, Sir Ronnie, Len, TJ, kay Ma'am LJ Espejo, kay Mama Coloma, Michelle. Ayan. Okay, Ma'am Sophia. Naglakot mangga alis ko na ibos tilako pasimang petak anasapa Ma'am Lita Bisoria. Ilocos naglogan na itibos di magas kami jay siyang imatang pinibingkan mayang ay mayang Sino pa? Matangak man ta bibingkam ta espesyal abibingkam mayang kanayon ko asob-sobyanan anyan nga imas ta bibingkam Ni Ma'am Josie Canoy. nananam aglalo Kapagayam ka pa'y bakot, Josie? adaw kanik adago sakbay abumaaw malagit ko ididamok di kumatang tanay imas unay abibingkam narigrig pa'y idiingkain nyawat ngimbuguak takanim kunam ay mayang kumatangak man ta bibingkam ta espesyal ta bibingkam mayang kanayon ko asob-sobyanan podno ana imas ta bibingkam imas ajak to malipatam sapul-sapulen daytoy dilak taraman na anak ka irwamak anak ka di espesyal arikado tabibingkang nga ika ilaklako angot na pailaing makaay-ayo tabang lona makaparokso ay mayang nagimasen anyan nga
imas tabibingkam nabanglo na samit nananam aglalo laengin no kaadaw kanik adago sakbay abumaaw malagip ko ididamo di gumatang tanaimas kunay abibingkam narigrig pa iding kainyawat ngin bubuwak takanem kunang ay mayang gumatangak manta abibingkam tay espesyal abibingkam mayang kanayon ko asob soblyanan ay mayang gumatangak manta abibingkam tay espesyal tabibingkam mayang kanayon ko asob soblyanan. Ahay, mayang, aya. Yang arud mayang. Ana, ready kayon? Data kayo aminin? Di kayo samot agrad ready si kayo. Agkurang kayo sama. Awan tatad duma. Nya. Ready na ma'am ka no, ni Sir Ronnie. Mama Aida Sigara, ada nakatan. Ma'am Marvelyn Racho, Ma'am Sir Ronnie, Ma'am LJ Espejo, Ma'am Supia, Ma'am Columa Michelle, Ma'am Lita Victoria. Makisama ka naman signal. Oh, Carol. I'm wonderful. Yes, darling, I love you. Hello, Kabileg. You still tuning in the Bileg Itamianan Show. Please like and share our program and subscribe our YouTube channel. Bileg Iti Saranay. Are you ready, guys, for more paku-pakulong? Ayan, sa mga gusto pong magpadala ng GCash or sa Madesa Express Enterprise, paki-PM lang po ako, Remittances, Cebuana, Palawan, BDO, kahit anumang bangko, pwede po sa akin. Paki-PM lang po ako kung paano magpadala ng GCash worldwide. Ayan. Basta may GCash yung papadalahan, ayan, pasok na pasok po tayo dyan. Dito lang sa Madesa Express Enterprise. At sa gusto naman pong mag-member dito sa ating organization, Bileg Itilima Worldwide Organization Incorporated. Sagana with no, bukas po ang ating organization na tumanggap sa mga new members sa gustong magbuo ng kanyang chapters. Bukas po ang ating organisasyon. Ayan. Paano po nga ba mag-member? At magpipila lang po kayo ng form, either Google form dito sa ating Google. May Google form tayo. Paki-PM lang po ako at ipasa ko ang aking Google form. Ayan, directly you can fill in on Google form. At ano po ba ang mga beneficiaries natin? Ang mga ina, anak, asawa, mga kapatid,
mga anak. Kaya pwede rin kabit. Basta wala yung original na asawa. Huwag ilalagay. Depende na rin yon doon sa lalaki. Kung lalaki yung magme-member. Kung babae naman po yung magme-member, basta inasawa niya kahit hindi sila kasal, as long as na may mga anak silang may nagbubuklod sa kanilang pamilya, ay pwedeng pasok po tayo dyan. Basta matagal na yung marriage nila na sila talaga ay nagsasama, wala po tayong problema dyan. Pasok na pasok. Dito lang sa ating organization. Ayan. Ready na po? Okay, ready na kayo? Ilan kayo mag-present ha? Pag tinawag ko ang pangalan, say present. Okay, Ma'am Aida Sigera, Ma'am Ruth Guzman, Ma'am Maybelline Racho, Sir Rudy, kay Ma'am LJ Espeo, calling the attention, Ma'am Coloma Michelle, Ma'am Sophia Ribulio, Ma'am Lita Bizoria. Alin pa po ba ang wala dyan? Ma'am Sophia Ribulio Realizo. Ayan, mag-present. Okay. So, ano bang numbers tayo, numbers? 1 to... Hindi. 10 to 60. 10 to 60 naman tayo ngayon. 10 to 60. The numbers is 10 to 60, guys. So, ibig sabihin, pag sinabi kong 10 to 60, kailangan may sharer buds po tayo. Pag sinabi kong 10 to 60, so start lang kayo ng 10 hanggang 60. Alright? Huwag yung, baka mamaya. Okay, 10 to 60 lang ha. Huwag aakyat sa 60. Okay? Anong let's eat, Ma'am Maida? 10 to 60 po tayo. Wait lang ha, susulat ko. Alright. Okay, I write down here. Same thing, kagaya kahapon, 6-digit number, 6-digit number. Alright. So, yung aking sinulat dito first, dalawang number yon. Yung second, dalawang number. Yung third, din dalawang number. Yung last na sinulat ko ay double. Siyempre, start tayo ng 10 to 60. Basta lang sinulat ko 10 to 60. Kung sana makuha nyo yung eksaktong isinulat ko dito, kahit
Kahit rumble. Kung sino man yung nauna o ano, pwede yun, pasok yun. As long as na nakuha nyo yung isinulat ko dito sa aking papel. Yan. Okay, 100 Gcash. Bilis-bilisan nyo lang dahil 3:09 na dito sa aking screen. Mag-finish po tayo ng by 4 hours. By, mag-finish tayo ng mga 1 o'clock or 1 something like that. Alright? Okay. Go! Sige. Start tayo kay Sir Ronnie. Okay, Sir Ronnie, nakuha mo yung isa. Sasabihin ko nga sa inyo, nakuha yung isa. Ganun lang ha, hindi ko sasabihin kung ano yung nakuha nyo. Alright? Go! Galingan nyo! Unahan! Paalala lang po, wala pong single number today. Wala pong single number. May kasama lahat sa number. Ayan, may nuggets din si Mama Sophia na isa. May nuggets din si Sir Ronnie na isa. Galingan niyo! Masaya kayo dahil ilan lang kayo, ha? Kapag dalawa yung nuggets nun, sasabihin ko puro kayo. Ma'am LG Espejo, nandyan ka ba? You are entitled to, join. Ma'am Evelyn Ratcho, naka-ring ka pa. Hansang maturog ni Ma'am Evelyn Ratcho. 15, 23, 62. Bakit, Josie? 10 to 60 lang, walang 63. 10 to 60. Wala pong... Ay, okay. Nothing but a heartache. It's when it's too late. It's when it die. It's a fool's game. Nothing but a fool's game. Starting on your own way. Feeling like a clown. Ma'am Angel Bird, are you there? Agsala kay pa.
60. 10 to 60 po tayo ha. 10 to 60. Ano kaya yung mga sinulat ko dito? Don't worry guys, kapag katapos ko na yung 14 days na show, na target ko, we're going to back to normal na show at night. Ayan. At pwedeng lahat sumali. Okay, medyo nakikita ko is medyo hirap kayo. Okay, one number, the other pair number below 20, between 10 to 20. The other one between also 10 to 20, and the other one between. Dapat hindi ko nasasabihin, no? Kasi dalawa na yung sinabi ko. Yung dalawa, between 10 to 20. Alright? So, yung isa, hindi ko na dapat sabihin para may thrill naman, di ba? Nakuha nyo ba yung ano ko? Yung gusto kong ipahiwatig sa inyo? Ayan, nakuha ni Sir Ronnie. Nakuha din ni Ma'am Sophia. Make me cry. That I went to a show alone, and I took a fine and turned to forget around. Ayan, may isang puro si Ma'am Sophia, may isang puro si Ma'am Maybelline. Victoria, are you free or are you busy?
number, di ba sinabi ko kanina yung dalawang number is 10 to 20, between 10 to 20. And the other number is between 50 to 60. 50 to 60. Ayan, sinabi ko na lahat ha. Hindi na ako naging madamot sa inyo. Woo! May pumupuro! Ay! This channel! I love that! Ay na! Sa Asmang na sa Ronnie! Pumuro ka na! Answer for more! Laglagi po nyo, laingin nyo. Abati doang ang pakulutay tatay. Na mabayag-bayag kayo kawan. Inuulit ko po, 10 to 20 yung dalawa. Yung isa naman ay 50 to 60. Ano kaya ang number yon? Ay na dapat galawin nyo rin yung 50 to 60. Ganon. Dapat gagalaw din yun, hindi lang yung yung dalawang una. Para makuha nyo. Ay! Muntik na! Muntik na! Pumuro si Ma'am Aida! Nanenervyos ako sa inyo. Wala pa rin makasagot hanggang ngayon. Si Ronnie, yung una kanina, okay na yun eh. Kahit kay Ma'am Maybelline Racho eh. Kaso nga lang, hindi gumalaw yung huli. Okay guys, listen. 11 is correct. What is the another 2 digit? Para mabuo kayo yung 6. 11 is correct. Okay, kanyangan yung lagyan ng 11. Ano kaya yung dalawa?
may 11. Supugtuan nyo daging duwa pa eh. In a couple of years, may have built the home sweet home. With a couple of kids running in the yard of Keswick and Molly Jones. Happy ever after in the marketplace. Daddy's me wants the children when they're had. Oh, puro, Ma'am Aida, puro. In the evening, she's still singing. Ay! Correct! Malakas ang button. Congratulations kaya Ma'am Aida Ziguera. Yan. Nakuha niya today 11-17-53. Ayan. 11-17-53. Ay na. Di ba pinandayo? Hanyo nga minit 55. Kailangan 55. 55. Di kayo nga kung dapat kuma 51, 52, 53. 11, 17, 51. 11, 17, 52. 11, 17, 53. Kas Jay, stop na po sa pagsagot. Ay, delay sa kanila. Congratulations! Congrats, Ma'am Aida. Ayan. 17-53-11 o 11-17-53 o 53-17-11. Okay. Ulit ulit. Para makarami tayo. Tignan mo, ano na. Meron pa tayong 30 minutes, alright? Isabel, bombastic. Okay, wait. Okay. Since na madi ito sakit mo pispis na. Okay. Sa ano naman tayo? Sa akyat naman tayo ha, sa taas naman tayo ha, sa taas tayo. Alright. Start tayo ng 70 to 100. 70, listen, 70 to 100. 70 to 100 tayo ha. Wag kang nga-answer sa baba ha. Pag sinabi kong start tayo ng 70 to 100, doon lang kayo pipick up ng numbers niya, ipopost niya na i-comments, ha? Okay, another 100 Gcash, 70 to 100. Okay, puro, walang single number to, kailangan dala-dala-dalawa. Go na, go! Para habulin niyo yung oras. May 30 minutes pa. Answer. Delay yata kayo eh. Delay yung... O ayan, start na si ano. Sir... Ronnie.
Better luck next time. Okay, Sir Ronnie, meron kang nakuhang isa. Oh, sinasabi ko na ah. Sinasabi ko na nga sa inyo para mabilis lang. May nakuha kang isa, Sir Ronnie. Ma'am Maybelline Ratcho. Calling the attention of Ma'am LJ Espejo, pwede po kayong sumali kung nandiyan na sumisilip. At may Ma'am Michelle Columa. Walang 100. Okay. 70 to 95. 70 to 95. 70 to 95. 70 to 95. Para naman di kayo mahirapan. 70 to 95. Go! 70 to 95. Galaw-galaw ang mga numbers nyo dyan. Wala pa akong nakitang pumuro. Basta Ricky, DJ Jumper, Idol. May puro ka, Ma'am Rose, na isa? May puro ka, Ma'am Rose, na isa ulit? Ay, dalawa ang puro mo, Ma'am Rose. Dalawa. Dalawa ang puro. Hala kayo. Unahan na kayo, Ma'am Rose. Umalakas. Ma'am Lita, may puro kang isa. Ano kaya yun, Ma'am Rose? Makukuha mo kaya? O mauunahan ka? Sir Ronnie, may isa ka ulit na puro. Ma'am. Ay! Ma'am Lita Visoria, dalawa yung puro mo. Bilis! Ma'am Lita Visoria, dalawa yung puro mo. Bilis! Bilis, Ma'am Lita. Ako na talaga na-excite sa inyo. Ayan, si Ma'am Rose din. May dalawang puro. Ayan, dalawang puro. Si Ma'am Sophia din may dalawang puro. Bilisan niya. Isa na lang. Hindi niyo matsambahan yung isa. Alas. May 26 minutes pa tayo, guys. Ma'am Lita! Bilisan mo!
Ma'am Lita! Alright, get ready for the third verse. Upami ay nagtatawa Naunahan. na doon sa sopa kami ay naglalambungan ang ilaw. Wala, nervyos yata si Ma'am Lita. Wala na, nag-iba na. Ilaw din binuksan ang VCD. Doon sa kanya kama, kami ay nahiga. Ako ay nagulat at ako'y nabigla. Ako'y nanginginig, pawis na pawis. Pinutok ko, pinasok ko, and boy, walang the please. Sila sa'kin. Magilid tumihaya, lumuhod at bumaba. Nung matapos na kami, ang sabi niya, well, the night has come. Ah, yeah, at pinatay ang ilaw. O madalas, lumalabas, Bayong Green. Take it to the top. Oh, morning, orange stand. Mommy, oh, she stand by me. Hala, Bira. Banyo Queen. Alright now, here we go with the fourth verse. Ang bukid Ay nama, magawa naman signal mo, sumod lagayam nga, nagbayag degi sumaro ng akwa, kasjay mo. mo siya ay bumubuhos. Sa init na init sa aking haplos. Bingo, Ma'am Bebelyn Racho. Ang gusto niya umaga, puyat hanggang mag-umaga. Napansin ko siya kasama na pati na pinsan niya. When the night has come, yeah, ako'y nanay ang ilaw. O madalas, lumalabas, Bayong Green. Now, oh darling, Okay, habang na ano kayo, kakantahin ko lang to. Meron pa tayong 23 minutes more to go. Naka-monitor lang ako, guys. Ay kawitan ni tatangkit magagete. Malbalik na karuba ang dagete. Aming maupang kamag-kamatin na. Sigan at patubong na. Ay kawitan ni tatangkit na umit. Tumarik-karik, sumarsarik-sik. Iso di ari, kawitan di karuba.
Beli paduan Raya Ria bersama kebaikan Milo UHT. Hadiah berjumlah RM200,000 untuk Nakamonitor pemenang. ako. 19 minutes more to go. Hey, sound check. You know you everything to me, but I could never see the two of us apart. And you know, give myself to you, and no matter what you do, I promise you my heart. Feel my world around you, and I want you to know I need you like I never needed anyone before. I'll live my life for you. I wanna be by your side and everything that you do. And if there's only one thing you can believe it's true, I live my life for you. Gave my life to you. I don't know what's there for you, but our love will last forever. And I will always be with you, and there's nothing we can do as long as we're together. Just can't live without you, and I want you to know I need you like I never needed anyone before. I live my life for you. I wanna be by your side and everything that you do. And if there's only one thing you can believe it's true, I live my life for you. May nakasagot na po, may nakasagot na po. Mamaya sasabihin ko kung sino yung panalo. Dedicated to Ma'am Josie Canoy, kay Ma'am Madeline Racho, kay Ma'am Jules Norante, and yes, sa mga basic Juicy Bagayan Jen, di ka na Taiwan. Read my world around you, and I want you to know I need you like I never needed anyone before. I live my life for you. I wanna be by your side in everything that you do. If there's only one thing you can believe it's true, I live my life for you. Oh yeah, I live my life for you. Ayan, may 14 minutes more to go because before we go into end of this show, at maya-maya lang po sasabihin ko kung sino po yung panalo ng ating second round games po natin.
Ay, dapat sana si Ma'am Lita Bisoria pero mahina yung net niya. Muntik na one ano lang Ma'am Lita Bisoria. 1 point lang yung isa na number mo. Pumuro ka talaga. Kahit kay Ma'am Maybelline Racho, pumuro din siya. Ayan, sa mga mahilig sumisid. Ay, ano ba yan? Let. Namin sa Arabi, anak night swimming kami. Dua ko inabyo, anak gapo ijay Saudi. Inikat ko pagan anay, agraman bracket panti. Simakay isuna, tirakit ng tugot ni. Igima kalagit, bimato ka pababa. Ay anak mayon, tay ar-arami din na. Itilong mong aw, ang iskot ang pugsa-pugsa. Kinunak, kinkwana, o darling, nag-like ka. Sisig marino, nag-like nito'y nabyo. Iyo na natiba pa, kalpasan na pangato. Nag-like, naglangoy, experto to'y vibrant ko. Diako ko di susukat, sisig marino. Arabi, inulit-lit nag-night swimming. Himuna, nagpaklet, kalpasan na nagdatamit lae. Pinasikat at netisuna, magluga na titiragi. Kasla, helicopter, inarami. Sisig marino, naglaing na ito'y nabyo. Iyo na natiba pa, kalpasan na pangato. Naglaing pa'y amangan, expert ko to'y boyfriend ko. Gago di susukan, sisig marino. Bayat ni nagsakay, itiragit ng tugot mi. Mumato, bumaba, agdaldalo yun day ko'y bagi. Hindi man, law ko, limok neng ang balawa. Pimuto, gaya men, tay rakik anak sa kanya. Sisig marino, naglaing na ito'y nabyo. Iyo na natiba pa, kalpasan na at pangato. Naglaing pa'y amangan, expert to the boyfriend ko. Diako di susukat, sisig marino. Marino, naglaing na ito'y nobyo. Iyo na natiba pa, kalpasan na ang pangato. Naglaing pa'y amangan, expert to the boyfriend ko. Diako di susukat, sisig marino. Diako di susukat, sisig marino. Ko di susukat, sisig marino. Alright, ayan. Eto na tayo. Ayan. Ayan. Sino ang sumagot early on before nakakanta ako, ha? 81, 92, 74.
81, 92, 74. Ayan, 81, 92, 74. Congratulations to Ma'am Rose Guzman. Parang kinuha niya yung ano ni Ma'am Lita Visoria. Kasi inaantay ko sa pop-up ng message, dapat Ma'am Rose, kasi ilan ka lang kayo nakikita ko dapat sunod kayong gano'n Si Ma'am Lita, masyadong malayo yung gap na niya kay sa mga answers ng iba. So, since nasabi niya mahina yung signal niya, sayang. Dapat siya sana yung nakakuha yun. Kasi yung 81, 92, 74, nakukuha niya yung 92, 74. Ang sagot niya ng una ni Ma'am Lita kanina, 82, 92, 74. So, 1 point na lang. Dapat 81, 92, 74 yung next na ano niya, kaso mahina daw yung net niya. Kaya nakuha ni Ma'am Rose Guzman. Pangit pala yung pag sinasabi kong puro ka na ano. Siyempre, ikakopy pa nila yun, di ba? Ikakopy nila yun, di ba? Hindi ko naman sinasabing kinopy mo, Ma'am Rose, pero mas maganda talaga yung yung hindi ko sasabihin na pumuro ka na. Oh, para naman hindi tinulad yung iba. Para medyo may thrill pa rin yung pag-a-answer nyo bawat sa isa, di ba? Congratulations again, Ma'am Rose Guzman! Naalam ang naudi ka, Ma'am Sophia. Katay sakbayak nagkantan. Naamu ko, nga nangabak ni Ma'am Rose. Gusto ko nagkanta ako. Kitaan ko yung oras na. Ganito na screenshot ko. Bangta, i-post ko ito yung answer ni Ma'am Aida, can answer ni ito yan, ni Ma'am Rose. Gita, kasi kinupul kong sa pagkatekom ni Ma'am Aidan, goreka. Ate, nakupul ko pa, hindi kayo ni. I-post ko itong damdamag, screenshot, plus your, yung sinulat ko dito sa papel. Congratulations, Ma'am Aida and Ma'am Rose Guzman. Ayan. Naalak Ma'am Ling. Kita ang to Ma'am Sophia. Nagigitime na kita. Gadi kita yung gitime, pop up, maybe my screen is delay or what, kasi ako yung nagla-live. Tignan nyo yung saktong time. Kung sino talaga ang nauna sa inyo, no? Pero sa akin dito, na-screenshot ko kanina yung pag-answer nila, na-screenshot ko. Alright! We still have 6 minutes more to go before we're going to end of this show, mga kabileg. Ayan, maraming salamat sa inyong suporta lagi dito sa aking show na Bilig Itamian ng show. After, bali 8 days na po today. 8 days na po today. So ilang remaining days na lang po. Matatapos na po tayo. Still the 6 days more to go. 6 days more to go, I think. 6 days more to go na matatapos tayo dito sa ating 14 days na 4 hours na goal dito sa Facebook. And then maybe ita-transfer ko rin yung show ng gabi. Mas maganda yung gabi, di ba? Kasi yung iba tulog pag ganitong oras. So, gabi. Siguro, pero hindi ko kaya yung 3 hours, guys, ha? Hindi ko kaya yung 3 hours. Mga 2 hours lang ganyan siguro. 2 hours. Yahoo Bingo, sabi ni Ma'am Maybelline. Susunod si Ma'am Maybelline ang magpapapremyo. Bingo daw, siya din ang magbibigay ng number. Siya din ang titingin doon sa sa mananalo. Ala! Welcome, Ma'am Aida Seguera. Ayan, better luck next time, Ma'am Malayta Visoria, Ma'am Sophia, Ma'am Sir Ronnie. Ayan, sino pa ba yung sumasagot kanina? Si Ma'am Maybelline, si Ma'am Josie Canoy. Ayan, better luck next time. Mamaya ipopost ko yung yung yan. So, pakitap na din yung phone number niya para makuha ko na. Minsan di ako nagsisave ng Ma'am Aida, yung number mo, go. Ay, hindi na pala. Doon na lang sa inbox. Nandun lang naman yata. Kalulod ko lang sa inyo nung dalawa nung
ba tong tugtog ko? Siya ba'y may tai? Siya ba'y may tai? Sinasabi ko. I love you all, guys! Maraming salamat sa suporta. See you ulit bukas ng umaga. Tingnan ko kung umaga o hapon po ako, ha? Kasi, tawag nito, pupunta yata ako sa immigration bukas po. May lalakarin ako po sa immigration bukas. So, either morning I go in the morning or in the afternoon, I don't know. If I go in the morning, then afternoon ko gagawin yung show. Pero kung hapon ako punta, umaga ko gagawin yung show. Okay? Basta, antabayan nyo na lang po. Thank you so much everyone. I love you all na sumusuporta dito sa ating show. It's a heartache, nothing but a heartache. Hits you way too late. Hits you way. Itinaga na Dibilag Itilima sa Ranay Worldwide Organization Incorporated. Din kami man pumakadaan, nagayon kanyang kabsat. Pumakbakada man na anak kanyang kabsat yun ni Miss Lynn. Dibilag Iti Amyanan Show brought to you by Bilag Itilima Worldwide Organization Incorporated.